So for this video, ang gagawin natin yung pag-evaluate ng algebraic expression. Okay? So before that, request ko kayo to subscribe to my YouTube channel. Okay. So paano ba mag-evaluate ng algebraic expression? Ang gagawin mo lang, papalitan mo yung mga variables na given gamit yung mga values na pinakita or inassign. Okay? So ano ba yung mga variables? Variables, pagdating sa math, ito yung mga placeholder or mga numbers na nagbabago. So, depende sa input or depende sa part of the graph, yun yung i-assign na value. Okay? And then, makukuha mo yung sagot nung function mo or nung expression pag sinubstitute mo na yung mga values. Okay? So, madali lang naman. So, para mas madaling maintindihan, ito yung mga examples. Okay, so first example natin, try muna natin yung isang variable para hindi masyado mahirap. Okay, so meron tayong 5x cubed plus 4 tapos x equals 2. Okay, so gagawin lang natin dito, lahat ng x natin, papalitan natin ng 2. Okay, so 5 is 2 raised to 3 plus 4. Okay, so next yung 2 raised to 3. Okay? So, 5 times 2 raised to 3, ibig sabihin yan lang yan, 2 times 2 times 2. Okay? So, tatlong 2. So, 8 yun, plus 4. Okay? So, 5 times 8, 40. 40 plus 4, 40 plus 4, 44. Okay? So, yan. Ganun lang naman kadali. Okay? So, kaya pa ba? Okay, so, balikan lang natin, pinalitan lang natin yung x ng 2. Okay? So, yung x dito naging 2, 2 raised to 3, 8, 5 times 8, 40, 40 plus 4, 44. Okay? So, ang gagawin naman natin next, step up natin yung level, dalawang variables naman. Okay? So, kunyari, meron tayong 3x raised to 3, y over x plus y, x equals 4, y equals 5. Okay? So sa ganito, pwede natin silang i-substitute ng sabay. Pero para na lang hindi malito, okay? So gagawin ko muna ng isa-isa para madali lang. Okay? So una, try natin substitute si 4. Palitan natin lahat ng x ng 4. So, magkakaroon tayo ng 3 times 4 raised to 3 y over x plus y. Okay. Next, palitan natin lahat ng ito dapat ay 4 na. Okay? So, next, palitan natin lahat ng y ng 5. Okay? So, magkakaroon tayo ng 3 times 4 is to 3 times 5 over 4 plus 5. Okay? So, ayan. Bali, susolve na natin. 3 times 4 raised to 3, 4 times 4 times 4. Okay? So, 4 times 4, 16 times 4, 64. Okay? Over 4 plus 5. Okay? So, usog lang natin ng konti yung papel natin. Okay. So, dito sa taas, meron kang 3 times 64 times 5. Okay? Para mas madali, multiply natin yung 64 by 5. Okay? Tip lang, para mas madali yung multiplication nyo by 5, yung pinaka-shortcut ganito. Kung nagmumultiply ka ng 64 by 5, ang gawin mo lang, kunin mo lang yung kalahati nung number na minumultiply mo by 5. So, 64, kalahati nun. So, divide mo lang yan by 2, 32. Tapos, maglagay ka lang ng 0. Okay? So, ganun lang yung multiplication by 5. Kahit anong number na imumultiply mo sa 5, divide mo lang by 2. Then, maglagay ka lang ng 0. Okay? So, as long as hindi masyadong mahirap yung pagde-divide ng 2. Katulad nito,
hindi na ako kailangan mag-borrow. Ganun. Okay? So, kita naman kasi 6 na divide sa 2, 4 na divide sa 2. Kaya ganun. Okay? So, times 320. Ito, add na natin yung nasa denominator. 4 plus 5. Okay? So, 9. Yan. So, 320 times 3. 9. 60 over 9. Okay? So, ito pala, itong final answer natin, pwede mo pa siyang i-lowest term. Okay? So, pareho silang divisible by 3. So, divide mo lang sila by 3 pareho. Makakuha ka ng 320 over 3. Or, dito pa lang, sa expression na to, pwede mo na kaagad i-cancel si 3. Diba? 320 over 3. Okay, so, ayun yung sagot mo. Same lang naman ang kinalabasan. Okay, so, kaya ba? So, gawin naman natin, tatlo na naman na variables. So, meron kang 2a plus 4b raised to 3 over 3 minus c. Okay? So, tatlo na, meron ka ng a, b, tsaka c. So, si a natin, sabihin natin na 1, si b natin 2, C natin 3. Okay? So, isa-isahin natin. Actually, pwede mo naman talaga silang gawin ng isang bagsakan. Okay? So, para lang mapakita natin yung pagsasubstitute, ginagawa natin ng isa-isa. Okay? So, unahin natin si A. So, 2A. So, 2 times 1. Okay? Plus 4 B raised to 3 over 3 minus C. Okay? So, yan. Ang next, substitute natin yung value ng b, which is 2. So, 2 times 1 plus 4 multiplied by 2 raised to 3 over 3 minus c. And then si 3 naman. So, 2 times 1 plus 4 times 2 raised to 3 over 3 minus 3. Okay? Yan. So, dito, i-solve na natin. So, 2 times 1, 2 plus 2 raised to 3, 8. So, 4 times 8 over 3 minus 3. Okay? So, magkakaroon ka ng 2 plus 4 times 8, 32 over 3 minus 3. Okay. So, next dito, mas okay kasi kung isang fraction lang yung kalalabasan na sagot natin. So, kunin natin yung fraction na yung 2, i-convert natin into a fraction ng denominator ay 3. Pati c, negative 3. So, over 3 is 32 over 3 minus 3. Ayan. Okay, so balik tayo dun sa kung paano mag-convert nito sa elementary. So, ito magiging 6 lang naman. Okay? So, remember yung kunyari si 2. Gagawin natin siyang fraction na over 3. Lagyan lang natin si 2 ng denominator na 1. Okay? So, gagawin mo 3 divided by 1. So, 3 times 2. 6. Okay? So, refresher lang. So, ganun din dito. Bali dito magiging 9 na. Okay? So, 32 plus 6, 38. 38 minus 9, 29. Okay, so final answer natin should be 29 over 3. Okay? So, yun lang naman for examples. Okay, so yun lang naman yung mga examples natin for this video. So, kung meron pa kayong mga questions or mga di naintindihan, mag-comment lang below. And again, i-request ko kayo to subscribe to my YouTube channel. Thank you.